Martin Romualdez, palakpakan po ang ating guest ngayong hapon. Also, we have Governor Antonio Co. Alpasbate. First, Governor Padilla of Norte, sir. Norte, yes. And of course, Governor Joseph Buboy Cua of Catanduanes. Ako, full house tayo ngayon dito. Speaker, welcome dito sa ating lugar. Same time, kay Kong Saldi, welcome din po sa ating event for the groundbreaking of the Mises building. All right, so let's have a seat for right now while we hear a message from our very special guest. Yan, of course. Diretso na tayo, no? Ladies and gentlemen. And of course, kabirthday, of course, talagang nasa serbisyo publiko po ang ating panauhing pandangal, ang ating guest of honor. Hindi ka na po patatagalin, ano? Kasi marami pang gagawin. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin ang Speaker of the House of Representatives, Speaker Ferdinand Martin D. Romualdez. Maraming salamat na muna kayo muna at sa lahat ng mga Bicolano, marhay na adlaw sa Indogabos at happy mga Loko Festival. Siyempre, laking karangalan sa itong invitation ninyo at maraming salamat sa itong pagtanggap sa atin sa Bicol. Unang-una, papasalamat ako sa Chairman ng Appropriations ng House of Representatives. Ako Bicol representative, Congressman Saldico. Si Congressman Gil Montalon, aking inanak. Congressman Joey Salceda, Chairman ng Philippine Youth. Siyempre naman yung ating mayor ng Mayor Baldo sa akin. Congratulations sa itong napakunang groundbreaking itong convention center. Napakaganda, iconic ang design. At siyempre naman kompleto na pala yung governor dito sa sa Bicolandia. So, yung kaibigan, aking dating congressman, now Governor Tonico, ang Masbate, kamarin sa Daniel, Governor Padilla, Governor Juan Catanduanes, and Sorsogon is now ably represented by Governor. So, magkano nakuha mo yan, Chairman Joey, kay Governor? 5,000? Support ka. 5,000 ka. May Congressman Pido Garbin. Ang Congressman ka, Mayor. And the Public Works family, lahat ng mga officials, masaya ko na nandito ako. Itong groundbreaking na itong parang panaginip lang dati. Ngayon, nakita natin na realidad na. At dito maghaganap sa Daraga.
kami po sa batasan, wala kaming ginagawa, kundi araw-araw, gabi-gabi. Alam yan ni Chairman Joey, kasi alas 2, alas 3 ng umaga, nagte-text kami. Hinigising ko pa yan kasi parati kami naghahanap ng paraan kung ano natin ay magagawa para gumanda buhay. Trabaho natin ay para sa kalusugan tingin talaga ng kapwa natin Pilipino. So, alongside, sorry natin dito kasi tayo yata ni Christopher at saka si, dami pa si Vincent, si Governor. O nito, kayo yata kaya po ako. At wala naman ng programa na binivision ng ating mahal po Ferdinand R. Marcos. So, bilang leader of the House of Congress, hindi tayo gawin ito lahat kung hindi may teamwork. Kami po sa Kongreso, maraming salamat. Mabalo. Maraming salamat po, Speaker Ferdinand Romualdez. We'd like to acknowledge also you, President, Governor Buboy Sorsogon, RD Virgilio C. Eduarte, and DE Warren Diaz-Padilla, and of course Governor Padilla, and Governor and Congressman Jim Congressman Garbin, and Congressman Elizalde Co, and of course the Mayor ng Daraga, Mayor Carl Winbaldo. Yes. Okay, let's now proceed with the laying of time capsule. Mabilis lang to. All right. So, all right, for our MICES, the construction of Congressman Elizalde Esco of Ako Bicol and Congressman Jill Boalon, attorney. And of course, we have also the DPWH, no? Yung masasipag nating mga engineers. We have RD Virgilio C. Eduarte. Palakpakan po natin. We have District Engineer Warren B. Azatea ng 2nd District of Albay. At yung masipag na mayor ng Daraga, Mayor Carwin Baldo. And of course, yung mga mayor din na nandito. Nakita ko rin si Carlos Erwin Baldo ng Kamalig kanina. Sir, Mayor Das, thank you so much. Ayan, konting pictorial tayo. Ayan. Yung mga mayors daw, sabi ni Kong Joey, pumunta daw po kayo doon sa ating laying of time capsule. Yung mga mayors ng Albay. Ayan. O, punta daw, sabi ni Kong Joey. Ayan, na-mix kayo ni Kong Joey. Ayan, hello po. Ayan, si Mayor Chan of Manito is also here. Ayan. All right.
first Congress, hindi lang Albay, but for Bicol region. We also have Assistant District Engineer Joanne T. Morales here. And we have also Mayor Chino Garcia of Ginubatan Albay. And sa lahat po ng mga barangay captains, barangay council, kagawad na nandito, maraming salamat po. At yung SK, thank you very much. Yan. Love na love yan, Ikong. Yan. Palapakan po. Another project which will be realized soon, I imagine meron na kayong 5,000 to 6,000 capacity na parang building, sa Daraga. And it will be a great for nakitaan sa ni Kong Joey, pumunta doon, na-miss kayo ni Kong Joey. Yeah, together with Speaker. Sige. Okay, together also with Kong Tali, Speaker Romualdez, and Kong Joey, yung mga barangay captain ng Daraga. Ayan na lang yung background, sir. Ayan. Selfie na lang daw. Okay, sige. Okay.